pala ngayon tapos na kami at galing po kami dun sa mga nakatira dun sa ilalim ng tulay. So yun nga, medyo kinapos ako ng dala ng bigas. Lang 15 kilos lang yung nadala ko dun. Sabi ko maghati-hati na lang sila. At nagabot na rin ako dun kahit papano ng pera. Hindi ko nga lang siguro na isama sa video, nakalimutan ko lang. Pero okay lang yun, walang problema dun. Ngayon nandito naman ako. Tinuro sa akin to ng tito ko. Nangangalakal lang din po ito. Yung trabaho niya ay nangangalakal lang. At ayun po, dati po siyang kasamahan ng aking lola na ni Nanay Mirna sa pag-stuntman o stuntwoman, kasi babae si Nanay, stuntwoman. Ngayon siya ay stuntman, kasamahan din po nila to. Ngayon nga ay nangihingi nga rin daw ng tulong to kay Tito Oslek. Wala pa kasi rin sinasahod si Tito Oslek sa kanyang pagbablog. Kaya ito, puntahan namin para mabigyan natin kahit papano man lang, no? Kasi kawawa din naman po. At bago po ang lahat mga kakwela, mga kabiyaya, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, yan Jiggy Barra TV, at sa buong trio kwela nandiyan po sa description ng kanilang mga link. So puntahan na dito tayo. Ito yung sa kanya to. Paano naman ito yun? Sige Buboy, oh. Tapos ganito kuya. Dito, ano to? Naglalako ka lang? Nag-ano ka? Bumibili o namumulot? Nangangalakal lang. Nangangalakal lang. Ngayon ko lang nalaman na kasamahan to ni Nanay. Ang tagal ko na nakikita to sa palengke. Rento ko to sa kanya eh. May mga picture sila dyan, kasama sa picture ng mga artista. Jessie, kilala kasi ang kasama ko si Jessie. Si Tito Jessie ang lagi mong kasama. Si nanay mo, si nanay niya. Ito yung kanilang gamit sa pangangalakan. Ha? Batang artista. Saan ka nakakaabot niyan kuya ng ng paikot-ikot. Paikot-ikot lang ng Hindi na ako maabot ng tugtukan eh. Kasi iba na yung Bakit? Iba na yung hindi ako kilala dun ba? Etong bahay na to, kanino to? Sa biyanan mo, nakikitira lang kayo? May anak na ba kayo kuya? Ako wala. Si Mrs. meron. Wala din. Sa una ko asawa. Paano? Sa una ko asawa. May anak ka doon? Ilan? 2. Tiga dito lang din. Nasa Dumaguete na. Ayan mga kalakal Ayan ang tuwing umaga o araw-araw? araw-araw yan. Madaling araw hanggang alas 8 ng umaga. Pag wala na. Tapos pahinga na ako, magbibenta na lang. Para may pambili ng bigas tsaka ulo. Ano yan? Talagang simula nung pumasok si Nanay sa stuntman, pagkakasama na kayo, mas nauna siya? Hindi, mas nauna. Mas nauna ka? Nauna. Nauna pala siya kay Nanay. Bali, tapos ikaw na lang nagsabi sa kanila o ikaw nagpasok? Pinasok ko sila Jessie. Sa si Nilo. Si Nilo, yung Buluran. si Buluran. Taga Matano Masaya. Si Buboy. Ni Buboy. Si Bakery. Bali, ikaw pala kay Nanay, nagsama doon. Akala ko sila ang mga nauna. Hindi ako. Ikaw pala. Nakita-kita. Anong mo doon? Stuntman ka lang talaga? Dumodobol, no? Hindi ka yung talkies? Dialogue. May dialogue, wala? Ibang klase nata ng yun, no? Pag may dialogue. Ano yun, 1980s pa yun. 80s yan? Tama yun. Tsaka tawag dito, mahirap o mas mahal lang bayad sa ganun. Double. Hindi, yung magsasalita ka, yung kita ka sa camera. Dialogue. Mali, magkano kinikita mo dyan, kuya? Boy ba? Boy? Bugoy. Bugoy. Ano lang, Sa isang araw? 250. Hanggang saan umabot? Dito sa Pulo, tapos Santana. Paikot-ikot na lang. Lahat ng dyan, ng street. Kailangan natin dyan, lagi kang lagi ka dyan, natag dito, mauna. Kasi pag nahuli ka dyan, wala kang kalakal. Di oras ka umalis dito? Alas 4. Alas 4 ng Madaling araw. Madaling araw. Haba din pa rin pala, no? Hirap din. Tapos pag uwi mo, mga oras na? 6:30. 6:30.
Dito ka na. Nakabenta ka na nun. Hindi pa, pipili ako pa. Pipilian mo pa. Nakakailang kilo to kasi yung late lang, oh. Hindi yung pare-pares ang pagkikilo ng sa Giant Shop. Hmm. Magkano lang inabot ng kalakal ko, yun lang. Pero Tsaka tinali lang pala to. tali-tali lang. Akala ko welding. Ano pangalan? Jake? Sige, Bara. Mga tag dito nakatali lang pala yan. Tapos yung iba naka-welding na rin, no. Akala ko kanina welding talaga eh. Tali lang. Nakatali lang Hindi pala lang yan, to. puro alambre. Ayan, no? Puro alambre tali. Oo nga. Hindi mga ilang kilo lang nalalagay mo dito. Palagay natin mga 10. Pwede. 10 kilong plastic karton. Patong-patong na lang, no? Isang kilos na karton. Nakikita ata dati. Hindi ko alam na kasamaan ka pala ni nanay. Oo. Lagi ako sa kanila dati. Bata pa siya nun. Bata pa rin. Ako, bata pa ako noon. Kaya hindi ko na... Pero nakikita ko sa iyo sa palengke. Palagi ko nakikita to dyan. Lagi ako naglilipot sa palengke. Hindi ko naman din na kasamaan mo pala si nanay. Noong mga panahon kasi noon, ano daw yun eh. Yun daw talaga hanap buhay eh, yung mga stuntman. Oo, nung araw kami tayo. Kasi pag pag wala lalo trabaho, yun daw talaga yung marami nag-iikot daw dito na maghahanap ng pwedeng daw, stuntman, di ba? Kaya, Ngayon mga pwede pa kami mag-startman kung may kukuha sa amin. kung may kukuha pa sa inyo. Kasi yung presidente namin, ewan namin. Ano ba yun? Nawala lang bigla din yun? Kasi kung pumasok yung dating trabaho ko, nangangalakan, yagit pa lang ako nun. Oo. Wala pa yung Mahirap na din, kalakan. Pogi. Tapos ano yun? Bigla lang na lang, ano lang, Yung may kumuha sa akin na magre-retrato sa amin, yung photographer. Inabihan ako na kung mag-statman doon sa Pasig, may Vulture Statman of the Philippines. vulture. Isayo ka doon. Ngayon, kung matagal-tagal ka na doon, makilala mo. Bali may training pa. Nagtitrain. May sahod na yun? Wala. Wala pa. Pagka naasala ka sa pelikula. Pag Bali ilang linggo muna kayo nag-training doon nila tito. Nila nanay. Bago kami maisala sa pelikula, Buwan muna, di nagtyaga muna din. Kami na-contract siyang pelikula, yung presidente namin, tsaka kami nakasama sa pelikula. Kasama namin sila Eddie Garcia, Muhammad Paisan, Hindi ko kalala yun. Muhammad Faisal. Yun, Heres Cortez. King Gutierrez, King. Ay, si yung kontrabida. Calvo, Oo, yung medyo, minsan dilaw yung buhok. Res Cortez, Tirso, nandun sa picture ni nanay. Si Pais, sino ba to? Yung vocalist ng Hagibis. Sunny Parson. Sunny Parson, yan. Kasama namin yan. Ano naman siya nun? Member namin yun, si Sunny Parson. Abalisan man ba yun? Bago nag-artista? Culture Statman din siya. Okay. Tsaka sila, Bambi Mora, Just Lapi Jr. Mga member namin yun. Bali, pala, hindi talaga sila nagsimula sa artista, Kasi may feature pa si nanay mo, si Juan Rodrigo. Wala nga eh. Wala rin. Ay, si Juan Rodrigo yun nga, kasama. Yan sa may sila nasa gulong. Yun ba yung si Juan Rodrigo? Rodrigo. Tsaka sila, si... Sa may Alegagang, yung namatay. Isa pa. Yun pala si Juan Rodrigo. Rodrigo, yun yung nasa sila. Tsaka si Roy Binzon. Roy Beans. Grabe mga lang pala yan dati sila, yung mga artista na yan, mga stuntman lang, tapos naging artista. Siguro pati si King, malamang. Si King Gutierrez. Gutierrez, tsaka si... Malamang, dating stuntman lang yan. At si Lito Lapid, dating start na si Lito Lapid. Ah. Bago naging artista yun. Kaya nakasama din namin yan. Kaya lang, ngayon wala na sila Pero kung sakali na kaya mo pang bumalik sa pag-i-stuntman, Ayaw pa bumalik kung may... kung may kukuha.
Sample nga ng tumbling. Pwede pa naman tumambling, kaya lang Siyempre, practice muna ulit. Ilan taon na ba Kuya Bugoy? 20, 52. 52. Si Tito Jessie. Kaya yung isang kuya. Matanda si kuya. Ay, hindi. Mag-isang taon na. Matanda. Isang taon. Eh, kaso si Tito Jessie mukhang di na kaya tumalon nun. Laki na ng tiyan. Ay, ano na eh, wala nang buko. Tapos si nanay, matanda na rin. Si nanay, hindi na kaya. Nakasalubong ko si may kakausap ko. Kilala ka pa ni nanay. Kaso mahina na pandinig ni nanay. Dahil siya anak ko eh, hindi ko masyado marin kasi mahina. Wala nagkaano ako. Napumaya. Pero ngayon, patatabayin ko ulit yung nanay ko na yun. Patatabayin namin dito, Oslik yun. Kami na bahala ni Jiggy ba? Oo. Ito wala, may bibigay ako sa'yo. Bigyan natin si Kuya, Kuya Bugoy. Pasensya mo na muna, Kaya, para may pang gastos ko dyan. Saka ba may gusto kang panawagan? Ito, yung bike mo, nakatali lang ng mga straw bago mo panawagan sa kanila. O mapagawa sana yung sidecar ko para hindi ako laging lalakad. Wala kasing yung kadena hanggang sa Wala tong wala pa lang kadena to. Oo, wala kang kadena. Tutulak lang pala to. kadena. Tutulak lang pala to. Sira yung interior. Sa palagay mo, magkano yung kadena niyan? Nasa lang yan, 30. Ay 100. Kadena. Pero aabot mo ito isang buong. 1.5. 1.5 kadena, tapos gulong. Flat na rin. Ayan, flat na yan. So ito mga tagpi lang. Puro kawin nila kasi ito. Tapos pala dito mga bagong na. Para mataas. Pati yung mga bakal, kailangan baguhin na rin. Ay, manawagan ka dyan, Kuya Bugoy. Baka sakaling may tumulong sa'yo. Dinuktong-duktong ko lang para mabilugan siya ng gusto. Para yung kalakal ko, hindi makakanda hulog-hulog. Kaya, naisipan ko, may pera lang ako, may bibili ko ng bago eh. Yan, manawagan ka. Pinagkataga mo na lang. Baka sakaling may tumulong sa'yo. Sana, sa mga kasama namin o kaya yung iba na hindi nakakilala, natulungan ako, maibili ako ng ng bagong sidecar para may panghanap buhay ako. Ito lang talaga hanap buhay ko. Hirap na kasi ako mag-practice, sumasakit na alibig. Maraming salamat sa inyo pagkakakinak na loob. Dali ito lang talaga gusto mong hilingin, Sidecar. Sidecar. Anong plano mo rito pag sakali? Tatanggal pa o papalaparan? Papalaparan. Paano yan? Paano yung mga sisirain ulit yan? Panibago na naman ulit. Parang babaguhin na lang. Babaguhin na lang. Kaya mga kakwela, mga kabiyaya sa mga gustong tumulong dyan kay Kuya Bugoy. Dati siya kasama ni nanay ng lola ko sa pag-i-stand man. Kaso dati pa po yun. Ngayon, nangangalakal na lang siya dito sa amin. Pero malayo to sa amin sasakay ka pa ng tricycle bago ka makapunta rito. Yan, mapagawan siya ng wala pa lang kadena. Ngayon ko lang napansin, wala kang kadena yung tinutulak lang, tulak. Hindi ko naman pwede sa tiyasan. Walang wala. Hindi nakapagpidal. Wawa naman. Sige, yan mo. Kapag may dumating na blessing, punta agad ako dito sa iyo, ha? Ayun po mga kakwela, mga kabiyaya, dito na ako sa bahay. Tinutuluyan namin ni Tito Oslik yan. At ayun, kahit pa paano nabutan natin tulong. Sana may tumulong. Wala pa lang, nagulat ako dun Nagulat kaya ako dun. Wala pala talagang kadena. Gulat ako. Tinutulak niya lang yan. Tinutulak niya lang pala. Habang wala ka din, ginaganon yung English. Oo. Ang hirap kaya nun.
Kaya pala sabi niya kahit yun na lang daw sana Oo. Ano yun? Tapos kasama niya pa si ano. Kasi mga kasamaan dati ni nanay yun. Mga artista na kasama dati. Nung panahon kasi nila nanay na ganun, ang daming yung nanganap buhay. Yan, mga kakwela, huwag niyo rin po kalimutan subscribe, supportan yung chewing ko, Osdek Ibarra. Sila Batosay, sila Paring Dimas, sa lahat ng trio Kuwela family, Ate Del, Nathan, sila Ate Glyzab, sila Vincent, yan. Kuya Manuel Gubaton, Galayerong Bicolano, yan, marami pa kami. At yan, si Kuya Ross DDR. Yan, mega love shout sa inyong lahat. Don't forget to like, share, comment, subscribe. Maraming salamat. Ingat po kayo.